Ing-inin eh. I just wanted to tell everybody, huwag kayong maggawas-gawas dyan sa balay nyo. Kung ayaw nyo, ipain ko talaga kayo. And may community quarantine tayo at meron tayong natawag na home quarantine, kaya huwag kayong maglabas dyan. Piktan ko ng mga kibot ninyo. Makita ko kayo maglakaw-lakaw dyan sa dalan. Ako agad ng tusloko ng buga ninyo. Ing-inin eh. During these times, wala akong masabi talaga. Because this is really a pandemic. Sa Bisaya pa, pandamay. Kasi, pandemic na yan. Hindi tayo makagawas ng balay kasi ang mangyari ngayon, dito na tayo magkulong. Yung iba na ang nahuna-hunaan. Ang makaisip na magbukot-bukot na naghabol. Tingala na lang ilang mga paglaba. Maglabang bakit naggahi ang habol? Gihimo na dito trapo ang habol. Ing-inin eh. Ay nyo pahimungti ng habol. Kung ngita mong trapo, ano mo sige gamit ng pagkuhan mong labakara ng habol. Kaya ni maho nagbatong. I just wanted to tell everyone, marami kayong gawin pag nasa bahay kayo. Kagaya ko, nandito lang ko sa bahay. Video-video, mag-TikTok. Pwede din kayo na, kung boring na talaga, nood na lang kayo ng yung palabas. Lalo na yung palabas na yung magbika-bika yung iba. Yung, hindi mo alam, yung tingog gumaganon. Parang ang tingog ng yung tik, yung gumaganon-ganon na yung tingog ng babae doon. Ing-inin eh. I just wanted to make you laugh. Kailangan talaga sa panahon ngayon, hindi kayo palaging malungkot dyan. Marami ang mamatay dahil sige seryoso. Sige kakulba. Wala namang magawa yung kulba-kulba ninyo. Sige kayong kuhan dyan. Si-stress kayo, ma-depress kayo. Ano mangyari? Mamatay talaga kayo sa stress. I'm telling everyone, magtanaw kayo ng mga video, mag-joke-joke kayo. Ilibangin nyo ang sarili nyo. Sa Tagalog, palibangin ang sarili nyo. Huwag lang sa Bisaya, baka magkalibanga kayo.